It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Tignan mo, be. Tignan mo kung tunaw na yung asin. Dali. Tignan mo, be. Jay. Silipin mo nga. Silipin lang eh. Kung yun ang asin, kung tunaw na. Jay. Dali na. Titignan na kung natutunaw na yung asin. Oh, tingnan mo, be. Hindi ganyan makapapasok. Ayan, oh. Silipin mo lang saglit. Ay, mapapalo ka dyan mamaya. Mas na. Silipin mo lang yung asin. Ayan, oh. Dito ka! Dali. Ayan, oh. Nausok. Dali, dali. Dali, natignan mo lang yung asin kung natutunaw. Tignan mo nga, oh. Ha? Oh, sige na, dito ka na sa kabila. Dali na dito na. Dali, para matutulog na mamaya. Ay, naiinis na ako eh. Dito ka sa kabila kasi. Ano ba yun? Nakatago ka dyan? Ayaw mo tanda. Ngudgod ko yung mukha mo dyan eh. Dito ka nga! Kinagod ka lang. O, tingnan mo na lang. Ulit eh. Wala pa yan. Tingnan mo lang. Tingnan mo lang yung asin, oh. Tunaw na. Ulit eh. O, dyan na lang. O, wag ka nang malikot. Huwag mo na kasi. Igagano mo lang ulo mo. Titignan. Ay. O, itapat mo lang. Itapat. Hindi naman mainit. Wala. Ay, buka mo. Ibuka mo yung tama. Baka mo hindi ka mapaso niyan. Nasa malalim lang. Ay. Itong paa mo, itanggalin mo, lalagay natin. Inaano ko na, Pichel? Ibuka mo ganyan, oh. Ganyan lang. Ganyan. Hindi ka lang, ganyan mo lang, saglit. Saglit lang, ganyan. Hindi nga ba Ay, hirap naman kung... Dikit mo yan. Hindi ka naman ano yan eh. Oo, initin mo. Tingnan mo ako mainit pa yun nasa takure. Takure nga. Ano ba tubig pang inom? Ayun na sa kabila. Yun sa ano nahingikan tubig dun sa hose. Yan yun. Huwag lang yun sa gripo. Para hindi amoy may nilad. Tutok mo kasi para matumikal na yung ano mo sa asin. Sige, tutok mo lang. Wala na nga usok, oh. Ikinalulungkot ko. Ngunit hindi ko ibibigay sa iyo ang aking brilyante. Ang gininto ang... Konti lang, Jaden. Ngunit pinipili ko huwag magalit sa inyo. Ano ngayon? Yan, tutok mo yung ulo mo dyan.
Hindi ka na mapaso niya, nalayo-layo sa tubig. Tubig, konti. An saan ka kumuha? Doon sa kanila. Ang dami naman. Eh wala, hindi mo na sinabi. Saan yan? Sa hos? Baka naman sa gripo. Hindi sa kanila. Wala silang Bilisan mo na. Maynila. Ano daw mineral? Wala sila. Ang dami-dami pang kinuha. Sabi ko, konti lang. Pang ano lang dito, para umusok ulit. ng paraan upang mapilit ang diwatang ito. Sangre Alena na ipagkaloob sa akin ang brilyante na hawak niya. Subsub mo yung mukha mo dyan para maano. Layo. Ano kasi? Kanina hindi ka nanonood. Oh, wala nang usok. Tagal mo kasi kanina pa eh. Dapat Hindi natutuko ang brilyante dahil sa taglay nitong kapangyarihan at may nalalanghap ka pang usok. kung natuloy Mo? Kanina pa kasi dami mong arte. Kala mo naman aanuhin ka niyan. Didikit lang naman sa mo diyan sa harap mo. brilyante ang priya ay hubad niya. Kawan! Huwag mo masyadong pakuloyin yan kasi marami yan. Ang mga Ksnea. Panahon na upang harapin sila. Sheda. Hindi na pala kita kailangan pagpasakin sa mga. Kung ngayon ay maaaring itong parusa. Yan naman na yung mo yung ulo mo dyan. Tamo. Bago mo ako paslangin, Tama na. Hindi pa. ang mga gagan si Ethereum. Tagal kasi. Ang dami mo kasing hiningi eh. Imbis na kumulo na agad dyan eh. Sa ngalan ng aking hara, ipakita ko sa kanya ang mga nagaganap sa Ba't kasi kailangan kasing damihan? Alam mo, ipandadagdag lang dito. Oh. Ang dami kasing arte nito eh. Imbis na nalanghap niya na lahat yung unang usok eh. Arte-arte pa. Kalo maano ka naman yan. Hindi talaga sila maaaring pagkatiwalaan. Ngunit huwag kayong madali. Narito pa sila, hindi sila nakasama. Kunin mo na yan. Sumusalin. Tapunan si 4G. Lapit mo naman. Tama na. Eh. Lapit mo. Layo na naman. Ilapit mo kasi. Kulit kasi. Ibuka mo nga yung ano mo. Para alisin mo yung paa mo. Ibuka mo. Ay, nako. Imbis na tapos na kasi kanina eh. Bayaan mo siya tumulo. Malangap po yung asin. Kailangan nila ng tulong. Ngunit kung aalis ako, paano kung biglang dumating ang bantalong manghalian? Hindi na sila makakawala sa parusa ng ating hara. Mamamatay na yung mga kapatid, kaya mamili ka. Babalik ka pa ba sa nakaraan upang sagipin ang iyong anak? Kahit na alam mo na ngayon, ay mamamatay na sa limang sandali ang iyong mga kapatid. Malamig na ba yan? Ayan na, may usok pa. Sayang yung usok ng asin. Bilisan mo na. Ay, ayan pa, may usok pa oh. Bayaan mo lang yan dyan. Yan mo na yung ano mo dyan. Hayaan mo lang yan. Di ka naman magalaw ng usok na yan.
Nangapin lang nakapin. Gusto niya. Grabe. Hindi pa rin ako makapaniwala, Big Boss. Kung sino pinanakit sa tatay mo, yun pa ang kapatid ni Doc Maxi. Alam niyo na lahat? Yuko mo pa. Alam na po ng militaryo. Parusahan po siya. Huwag na. Sa effort Huwag naman po. na maging asset namin. Huwag mo isipin na pinapalak silang mong kapatid. Ayoko naman. Konti na lang, konti na lang. Mas marami pang pag-isipan mo mabuti. Look, I don't want to judge, pero kahit kapatid niyo pa yung leader ng PRG, may ibang tao naman si Doc Maxi, di ba? All you need, patayin yung mabuti si Doc Maxi. I-report niyo sa akin, wala naman siya ng di ba? Ano na naman Kapag niya kayo ko, iyoko mo. Huwag naman. May naano ka bang usok? Umusing hote, ising mo. O, dito nga. Mamaya na ulit. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.